Samantala, nagsimula ng umarangkada po ang pagpapatupad ng ilang mga lokal na ordinansa sa bayan po ng Bayambang. Kasabay po ng aktibong pag-iikot po ng Task Force Disiplina na binuo ng lokal na pamahalaan upang mapanatili ang kaayusan, kalinisan at kaligtasan sa buong bayan. Makikita sa paligid ng town proper ang ilang malalaking signages bilang paalala at gabay sa publiko hinggil sa mga patakarang dapat sundin. Ang mga ipagbabawal simula ngayong buwan ng Agosto. Unang, paggamit po ng plastic bags, pagmamaneho ng walang helmet, paggamit ng modified muffler, at pagpapagala-gala ng mga hayop sa mga pampublikong daan, paggamit ng video okay mula alas 11 ng gabi hanggang alas 4 ng umaga, curfew para sa mga minor de edad mula alas 10 ng gabi hanggang alas 4 ng umaga, at track ban tuwing alas 7 hanggang alas 9 ng umaga at alas 3 hanggang alas 7 ng gabi. May karampatang multa ang bawat paglabag depende sa dami ng ulit na ito'y inagawa. Ang Task Force Disiplina ay binubuo ng mga tauhan mula sa PNP, LTO, Highway Patrol Group at Philippine Army na umiikot sa mga pangunahing lansangan patungo sa town proper, at samantalang ang mga itinalagang empleyado naman ng munisipyo naman ang nag-i-issue ng violation tickets sa mga mahuhuling lumalabag. Ayon sa lokal na pamahalaan ng Bayambang, matagal nang umiiral ang mga nabanggit na ordinansa, ngunit madalas ay hindi na ipatutupad ng mahigpit at nakakaligtaan ng ilang residente. Kaya't muling pinaigting ang pagpapatupad nito bilang bahagi ng disiplina sa komunidad. Inaasahan ng tanggapan na sa pamamagitan po ng striktong implementasyon ay magiging mas ligtas at mas maayos ang pamumuhay ng iba't ibang sektor sa nasabing bayan, mula sa kalsada, kabuhayan hanggang sa mga kapakanan ng mga residente. IFM News. IFM News. IFM News.